ng bagnet. Meron po tayong pinakbet, daing na bangus, atsara, pakwat, pakwan. Meron po tayong sausawan naman, tumas, suka, at saka may sili po tayo dito. Chili paste. chili paste. Tsaka fried po. Mainit na kanin pala. Oo naman. Oo. Nasanay ka na sa pro. Oo nga. Kain na po tayo. Kain na po tayo Kapudibi. mga kapudibi. Kain tayo. Sarap. Sarap, Lagay ko muna dito. sarap naman ng ating pagkain ngayon. Oo. Tingnan niyo yung makeup ko ngayon, guys. Napakaganda ko ngayon. Isa akong malaking Barbie. Tingnan mo. Mas malaki pa siya sa mukha ko. Ay, Ang laki no. sarap naman nito. Ayan. Ito. Sarap nito. Sausaw sa suka. Nice. Suka. Ay, gusto ko man tumas. Sarap. Kakain tayo ng gulay. Pakbet. Lutong ano to? Lutong Kapampangan. Napakasarap. Gulay po. Favorito ko to. Pakbet. Favorito mo to. Paborito ko to. Nagkamali lang ako. Ganda mo ngayon ha. Blooming kasi ako ngayon. In love siya. Inlababo ako kasi ako. Tingnan ko ng ano. Ng tumas. Tumas to. Inlababo. Lagay ko dito. Sarap ng gulay. Saka naubos ko na. Hiniyaw na ano, bangus. Hindi, hindi hawa. Ay, hinihawa. Mali ako. Kinarito pala. Diyos ko. Sabi ko na kasi inyo na nagkaano siya na kasi ako. Sa sobra kong ganda, guys.
kakain tayo ng ano. Titikman natin yung atsara. Tignan mo. Ginawa ni ano yan. Kapatid. Ni sister at natin. Oo. Ginawa ni sister. Gata. Mm-mm. Sarap. Masarap tong atsara sa ano, gulay, kaya piniritong isda, kaya mas masarap chicharon. Gusto mo? Meron. Hindi, tama na to. May chicharon tayo dyan. Ha? Taba ng bangus mo. Mm-mm. Natakam ako kay, kina Piyoko food trip ng daing na bangus. Yun nga lang, di siya boneless. Kakabili lang yan kaninang umaga. Ay, hindi pala, kahapon. Tapos, yun nga, pinapirito ko ngayon. Inano niya kanin akapon. Binabad niya sa sukat at maraming bawang. Mm-mm. Kaya ngayon, napakasarap niya. Natakam kasi ako sa kina Piyoko food trip. Hello, Bioko Poultry. Nanonood kami sa ano niyo. Hindi, kaibigan mo ngayon. Oo. Kasi kapag nagpa-boneless ka, kailangan naka-ano. Alam mo yung ano? Ano? Yung magpapa-ano ka sa kanila. Ano? Reserve. Reserve ba yun? Yung sa ano, nagtitinda ng mga bones. Papa, ano yun sa kanila, papa-boneless mo. Pa-reserve? Mm-mm. Kapag gabi nanonood kami nakakatakot. Horror movie. Ay, horror movie. Nagiging lalaki ako doon. Saka kakapanood ng excuse me, ng horror movie. Lumalabas yung pagkalalaki. Yung ano ko. Yung Adam's apple Yung na totoong ako. lumalabas. Meron lang kasi sumano sa akin na ano. Yung magandang Barbie. Sobrang init na ngayon, no, guys. Summer na eh. Tapos, ang lakas ng ulan kapag gabi. Mm-mm. Sana tuloy-tuloy na yan para mawala na yung COVID. No? Ano to?
Sarap na ano. Dahig na bangus. Sakto lang yung lasa niya. Yung ano. Linamnam. Bukas mangingisda na kami. Oo, may kasama na kayo. Mm-mm. Ang sarap mangisda. Sarap na ano. Pati yung kanin mo sarap. Sarap. No? Sarap. Sarap po. Sarap. Hindi ako kumakain ng sarap. Nakita mo ko, di ba, kumain ako? Pakwan! Ito yung gusto ko, pakwan. Saan yung binili ito? Ang ganda. Pasang kong naman. Tamis. Malaki yan. Oh. Malaki. Sa sobrang laki, hindi na nila mauwi sa bahay. Ito naman. Sarap. Tikman nga natin ito matamis. Tamis. Bakit kaya yung pakwan maraming buto? Sa search ko. Sige. Nagbunga na ba yung tinatanim ng tatay mo? Hindi ko alam, hindi ko man ako makatawag sa kanila. Sabi nila sa May pa yon. Kaya umulang kagabi. Bakit? Kapag umulan kagabi, mag-ano yung pakwan. Watermelon. Ay, taran, watermelon. Masisira, ano yung lasa nila, parang matabang. Puputla, no? Mm-mm. Malapit na yung birthday ko, guys. Wow, okay lang. November 1. Ay, Ay! Ano yun? sorry. O kasi. Ay, sorry po. Kasalanan mo yan. Salamat, wala akong silver. O kaya gold. Kung hindi, natamahan sana ako. Sorry. Kaya pala pinapawisan ako. Bumaba yung sa taas. O kasi.
paalam na tayo. Maraming salamat po. Please don't Forget to like, share, and subscribe. Salamat po.